And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Bakit ang dali sa kanyang iwan ako? Samantalang may mga ayaw rin ako na nagawa niya. Pero hindi ko siya iniwan. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Celia. At ito, ang aking secret file. Bored na bored ako that time. Kaya nag-install ako ng isang dating app. Ang hirap pag wala kang makausap at busy ang mga kaibigan mo sa trabaho at love life nila. Sa app na yon ay nakilala ko ang isang lalaking itago natin sa pangalang Koy. Sa simpleng hi, hindi ko akalaing darating kami sa puntong magiging kami. Nagkita kami ng hindi planado. That time, nasa trabaho ako. Siya naman, galing ng duty ng panggabi. Pagka-out ko sa trabaho, ay pinuntahan nga niya ako sa lugar namin. Kahit malayo sa kanila. Napaka-smooth ng pagkikita namin. Para bang matagal na kaming magkakilala. Siya ay galing sa 5 years na pagiging single. At ako naman ay galing sa 6 years na pagiging single. Aware ako sa past niya, na ikuwento niya sa akin yun. May trauma siya sa past relationship niya. Masyado siyang nasakal ng ex-girlfriend niya to the point na hindi na siya makahinga. At para bang nawala na raw siya. As in, nawala yung siya as a person, kung ano man siya. Naikwento niya rin sa akin na yung unang girlfriend niya ay niloko siya. Kaya naman naisip ko na itong taong to, okay na okay. Good catch, kumbaga. Tuwing day off niya, pinupuntahan niya ako. Hanggang sa isang araw, bigla na lang naming napagdesisyonan na maging kami. Nung araw na naging kami, ay yung araw din na may mangyayaring hindi namin inaasahan. Naaksidente siya. Hindi niya pinaalam sa pamilya niya ang nangyari sa kanya. Ako at ang kaibigan lang niya ang nakakaalam. Nung week na iyon, pakiramdam ko'y may kakaiba sa kanya. Para bang meron siyang problema na hindi niya masabi-sabi sa akin. Hindi siya nagre-reply sa mga chat ko. Kaya naman nag-aalala ko ng gusto.
Gusto ko siyang puntahan sa kanila, kaya lang hindi ko alam kung saan siya nakatira. Hindi ko alam kung paano ko hahagilapin ang bahay nila. Kaya naman napag-isipan ko na hanapin siya sa Facebook. Yes, hinanap ko siya sa Facebook. Nakita ko siya. Nakita ko rin yung ibang mga kaibigan niya. Kinumusta ko si Koy through his friends. At doon ay nagkuwento ang mga kaibigan niya tungkol sa kanya. Okay naman daw si Koy. Okay na rin kami the following week. Kahit na kailangan naming magtiis na hindi magkita. Wala siyang sasakyan na pwedeng gamitin para lang mapuntahan ako at naiintindihan ko yun. And by the way, DJ Rocky, hindi ako yung tipo ng tao na kailangan naka-follow sa lahat ng social media accounts ng jojowain. Tiwala naman ako sa kanya. So, walang pangamba. Yun yung itinatatak ko sa isip at puso ko. Then lumipas pa ang panahon. Meron akong kailangang puntahan sa malapit doon sa lugar nila. Matapos kong pumunta sa lugar na malapit sa kanila, nagkita kami uli. Okay na siya. At meron na siyang pwedeng gamiting sasakyan. Sa sobrang miss namin ang isa't isa, gusto naming magsolo. At dahil doon, ay pumunta kami sa lugar na, alam nyo na, kabado ako that time dahil first time ko doon. At unang beses din na maibibigay ko ang sarili ko. Nagpadala ako sa init ng nararamdaman ko. At nun nga, ay nasabi niya sa akin na ayaw niya raw sa relasyon na magpa-personal message ako sa mga kaibigan niya kapag may problema kami. Problema namin, kami dapat ang aayos. At dahil sa sinabi niyang yun, ay naalala ko yung pagchat-chat ko sa mga kaibigan niya noong nakaraang buwan. Nagilty ako doon, DJ Rocky. Kaya naman sinabi ko sa kanya na napa-PM ako sa mga kaibigan niya dahil nag-aalala ako sa kanya. Nagalit siya sa akin. Pero naging okay din kami. At dahil ayaw niya ng ganun, naramdaman kong naging cold siya sa akin. Doon nga ay inamin niyang naaalala niya ang mga nangyari sa past relationship niya na siyang dahilan para maging cold siya sa akin. Naalala ko, sinabi niya noong unang pag-uusap namin na kapag nakaramdam siya na mauulit ang past niya, ay iniiwan niya yung tao. Humingi siya ng time para makapag-isip-isip kung handa na ba siyang pumasok sa isang relasyon. Naisip ko kung iiwan niya ako. Paano naman ako? Pagkatapos lang may mangyari sa amin, iiwan na lang niya ako ng ganun-ganun. Then after 1 week, nang hindi niya pag-chat sa akin ay nagkita kami para mag-usap. Sa mga oras na yun ay alam ko na ang sasabihin niya. Kaya naman ang puntahan niya ako sa amin, nag-ayos ako at humarap ako ng maayos sa kanya. I tried to compose myself. Kahit deep inside, gusto ko nang umiyak sa harap niya. Nakipaghiwalay nga siya, DJ Rocky. Dahil lang
sa nagawa kong pagpa-personal message sa mga kaibigan niya. Hindi naman daw mali ang ginawa ko. Pero ayaw niya ng ganun. Wala siyang ibang choice kundi iwan ako. Dahil may trauma siya. Baka raw maulit ang past niya at masakal na naman siya. Dagdag pa niya, mahirap na raw bang hanapin ang gusto niya? Marami siyang ayaw. Pero sabi ko sa kanya, makakatagpo ka ng babaeng gusto mo kung katulad mo siya. Ganyan din ang pinagdaanan, kagaya mo. Pero sa ngayon, wala akong nakikitang ganoon. Kailangan mong harapin at i-overcome ang past mo bago ka uli pumasok sa isang relasyon. Dahil kung hindi, masasaktan mo lang yung taong yun. Yung taong makakarelasyon mo uli. Lahat ng yun ay nanggaling sa puso ko, DJ Rocky. Hindi ko man matanggap ang naging rason niya, pero sinubukan ko pa ring intindihin siya. Aminado akong ibinigay ko lahat ng pagmamahal na pwede niyang maramdaman. Pero ang sabi niya, hindi ganong klaseng pagmamahal ang hinahanap niya. Hindi ko maintindihan sa parte na bakit ganun lang kadali sa kanyang iwan ako. Sana naman maintindihan niya rin ako. May mga ayaw rin ako na nagawa niya, pero hindi ko siya iniwan. Kung minsan, ako pa ang laging naghihintay sa kanya para lang makapag-usap kami. Kahit pa mapuyat ako, okay lang. Sana naisip niya rin ang mga naging sakripisyo ko. Hindi yung puro past lang niya ang iniisip niya. Ang hirap pag ego ang kinalaban mo at ang past mo. Ang sakit-sakit para sa akin, DJ Rocky, na tanggapin ang lahat. Kasi kahit ang dami niyang pagkukulang o kahit marami siyang pagdududa sa akin, okay lang. Pinalampas ko at inintindi ko dahil mahal ko siya. Napabayaan ko nga ang sarili ko para sa kanya. Ang daming mga tanong sa isip ko. Sa ngayon, natatakot na akong pumasok sa isang relasyon. Naiisip ko na mangyari na naman uli ito sa akin. Baka maubos na naman ako. Ganito ba talaga kapag nagmamahal? Nasasaktan. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Celia. At ito, ang aking secret file.